shit. Oh shit, man. Ito tayong upusit sa diversion ng naga. Oh shit, man. Yung ganda dumaan ako. Sumabay. Asa kayo yung hulka? Yan. Baka yun yung mga kalsadahan pa kayo dito sa kwan. Kaya tayo dito. Yes. Kaya yung nila asa kayo dito. Tuh, lang super na bukit. Bahay saja. Sakay pedagang lupa lo? Hah? Sakay pedagang lupa? Kita. Apa mo? Iya. Kumoy. Sa mga natin pinisita.
Hindi. 1927, ano? Shit. Yeah. Pinaga. So, ano, 1927, Bigo? Kumana ka dyan. Unang Nasa lubong na natin. civil terminal lang naga. Nasa lubong na natin kanina. Tulog yan si Bigo. Wala. 27, nasa lubong na natin ha. 1927. Oo, nasa lubong na natin. Hindi mo nakikita kayo ng kusina. Ang sinusundan natin, 1823. Ito pa 1923 dito. Oh, 1823. Sila Gagila, Sisimbahon. Ibig sabihin, yung nasundan natin yun, yung nakasalubong natin. Ugma sila. Mas na tugma. Bila mo kang daw tayo kukuhan. Asay. 1927 ang sa lubong mo. Oo. Okay, sila yung awa at tutuan. 1927. Nandun pa si Amin. Ay, sunod na sa atin si Amin na. Hindi pa. Sila nandun. Sila si Amin ang sulubong kanina. Doon, sa amin sa Pwede itong basyon sa lubong. Masin. Wala. Ang nandun sa Mahasin, pag-alis natin, sila si Rizal. Ay, sila kami to. Yun ang sunod sa atin. Eh bakit? 1827. Ba't yun itong kulay? 1827. 1927 ugma. 1827. Oo. 1927 ugma. Di sasampa ako agad sa pagdating ko doon. Kasi doon ka na nakasain eh. Sumpong na dahil si Juan na yun. Ano po siyang pala na yun? Si... Sino? Sino? Balde. Kami nyo sa? Sino mga babawa doon? Buko sino? Sila. Kasi ang unang nagkano doon. Baka si Jigong Wakay. Gusto mo nyo dahil ang biyahe. Sino? Jigo, Jigo Balde. Paano dahil? Yung wala pa naman dahil. Bukunti ko yung operation ng dahil. Tulikod ka. Tulikod ka, motor ka. Masunod-sunod ang buwag. Yung set, dito na tayo sa Milaor. Pag kumuliwa ka dyan, papunta kay Ingo yan. Yung kapitan. Shout out pala kay kapitan. Saka kay Dagul. Scarpe ya. Bonnet.
ipaprint ko ni WhatsApp. Ayan. Ganyan sana yung sasakyan ko na yan. Natuloy yun, ayun na yan. Nabudol. Yan, pick up na estrada. Punta nyo yan, nabudol kami. Buti na lang, binalik ko yung pera namin. Saan? Doon sa Taytay. Zero down payment. Punta rin siya ngayon, pero hindi nagkasundo yung magkabilaan. Intake. Kaya pumayag ng ate na pupunta. Puralisin na yung sasakyan. Kunin na namin. Di ba nakita ko yung vlog to, Brian? Tay-tay. Oo, Taytay Rizal. Tapos, Kukunin ko na lang sana yung sasakyan, release na lang. Kasi gagamitin ni Bayaw. Tangin na yan. Napupulot ko eh. Buti na lang, napalik yung pera. sinong bumudol sa inyo? Si Gray. Si Gary Escalante. Sabi nga sa tao rin. Yung nakano doon sa lupa? Hindi. Gary Escalante. Ahente namin sa sasakyan. Bilang sana kasi 22 lang naman din yun eh. 5 years to pay. Zero down payment pinakuha namin. Kami na nag-i-release na ako na rin yan. Kung i-release na, wala na. Wala na, visit. Pero magkaigi daw kasi daw mayroon na tinatawag na SIM card kayo. Sabi ko, ano SIM card? Sabon? Lumo ko eh. SIM card daw yung sa tax ng bank. Bago na sasakyan ngayon. 2021. Pag bumili ka ngayon ng ng sasakyan, kahit zero down payment, automatic ang SIM card, babayad ka 17,000. Tax lang yun ha. 58,000 agad. Ngayon, wala. Mahal na talaga sa sakyan ngayon. Hinahabol namin year 2019. Mga ito na yung pinakasintro ng San Fernando Camarines. Dito sa kanan, nandiyan yung mga kaisimbahan. Yung busit dito tayo sa area ng Bicola area. Kasi sa mga iba't ibang lugar, kaya ng norte, mayroong makamari-pare sa mga pangalan sa ibang lugar. Buwan ng pitas ng Disneyland.
Dito na tayo sa Shell, sa regular gas apa ng Beltranco sa San Fernando, Camarines Bicol. Hindi tayo pwede magpag-sponsor sa gasolinahan dito sa Bicol, sa Camarines. Dito lang tayo sa San Fernando magpagas sa Shell. Oh, yung muna CCR dyan. Umihi na dyan, umihi na. CCR na. Gusto umihi na, magbuksit na. Sileng. Good morning mga kapatid. 10 to 7 ng umaga. Araw ng Bernice. May 7, 2021. Partner Rizky Taro naman ng Onwell Rebel. Dito na kami sa Lagpas Pamplona, Camarines Bicol. Dito na kami sa Barangay Mapulo. Pasay, Manila. Sila isang grabe kita na pagkakulangan nito. Sumpiyado ng Berdian. Doktor. Sila isang. Kung doktor na kung sa'yo, diskarte niya. Okay, palulong kayo. Ilapot mo ka na. Hindi ka gusto kuhan ka mo doktor. Sige, kasi sure. Ilapot mo ka na kabawan ng doktor. Labis, migo dong. Oh. Ito ko kabati anak ko, ingo na. Saan na migo? Saktan na ko anak. Kaya mo yata kita, migo na. Sige pa lang pa, ilapot. Kaya sa Manginang dati. Kuhan sa kaos ko doktor. Hindi.
Bitaw na eh. Kakuanan po ni. Oh, ikaw man tumiko, di ba? Ole. Ito may kupusit. Ayan, Silver Star oh. Silver Star, mamahaw ta. Kakain tayo may kupusit dito. Bisa na eh. Pagbabuang kusgan. Rekirman nila. Oo. Di ka muna dire. Pagbabuang kusgan, mamahaw. Oh, kaya na. Mga amigo pugsit. Mga amigo pugsit. Mangain na tayo, mangain. Ang almusal. Dito sa Libmanan. Pagkakamating ang Libmanan. Kamar Resort. Bicol. Almusal na kami dito. Alas 7 ng umaga, araw ng Berdes, May 7, 2021. Papuntang Manila, galing Pasig, sa Luzon.